Si kaldero guys, tanawan yung kaldero. Okay kayo, di ba? Nindot ta sans. Ay, ang sabi ng bata ay, nagduwa-duwa man, mura magkiguhon. Napachitsuyo. Opasahin ni, grabe oh. Oh my God! Wow! Mega shout out dahil mga kapitso. Oh, nagbuhat. Ngayon, lamisaw. Kita mo na. Oh, nga ako amigo ng tabang dito. Tanawa na mo. Buhutan kayo eh. Ibating mo na. Tugmak to Jiki. Tugmak. Charles. Sabi Jiki. Charles, tugmakan. Tugmak. Okay kayo. Happy to home. Rab. Tama. Okay kayo? Naku. Ako, shout out. Love you. Lami niya kaya ano eh. Malami. Why are you running? Why are you running? Gihaon na lang mo ang manok mga katsitsay, kinaluto na siya. Oh, among yabo. Okay kayo, lami kayo. Human, magisa. Para sa among tama. Wow! Chef Boy Logro. Chef oh. Lah. Kanina ko na. Wow! Wow, nagkakadlaw. Nito eh. Ate ko na lang din na oy sunog rin. Kaya karena Woo! Mura ka ulit sa mga higuan ito mo. karena ilaw, nigag ko dito lang. Puno giga ka ng wire mo. Bago ang pangalan, tigka-tigka. Agak sini no, agak sini lagi. Mana isda? Kudu na ko. Ikuan guys na. Ya, ikuan. Oh, isda. Anyar na botan ni gabe. Ani para matarong gatag sa baw ba? Sabay na mga tayo sa ito. Ano ba ilagay ko? Ugas. Ay, bukan ni. Ha? Hindi na makamat nila ni. Wala kami. Ayong gabi na. Oy, Ben, atas magdan, Ben.
Wala mo luto ito, sobrang nila gilid. Kalami kayo sa lukot eh. Kalami kayo eh. Pati kinilaw okay kayo kalami kayo. Kayo. Mihani eh. Hanap ay ko ano? Adobong kuhan manok. Butang sili. Grabe masip na ito eh. Grabe. Uy, tukuray. Yan. Bakit ok nete kasi aton. Mukbang. Ni bangko kay. Lingko na yun, may mapuay. Yung layo, lingkuranan yan. Layo bangko. Coy, layo bangko coy. Kanto na. Video di makita ka na akong telepon. Hindi mo, musok ko. Tuon pun. Tahu kau ni. Usap. Tuon. Diyan, Diyan. Chay, salin sa Kalami kayo sa sudan eh. Ug sa kanon. Ug sa kinilaw tanan. Kalami salamat mga chef. Okay kayo. Apa siya kau ni esok? Ano ni ka ba? Di mo ko makabas. Kau kena ka. Dagan ko. Lami ikayo ni absolute eh mga kachichay eh. Grabe kalami oh. Makakonsiya lami siya. Absolute gina. Pati ginagami Tanawa lang ninyo. Napuntay ko andrio. Mr. Spring ug kon absolute pakilami kayo. Arat na. Ano?